Sige nga, pre, tatanungin kita. Bakit ka nagloko? Hindi mo alam. Imposibleng hindi mo alam. Unang dahilan, pwede, libog. Sasagot mo na hindi, ibig sabihin alam mo yung dahilan. Pero kung ayaw mong sabihin sa amin, okay lang, maiintindihan namin. Pero sarili mo lang din naman yung niloloko mo. Alam mo, pre, gusto kong sabihin sa'yo na ang taas ng tiwala at respeto na binigay ko sa'yo kasi mabuti kang tao. Nakita ko yung pagmamahal at pag-aalala mo sa pamilya mo. Kaya sabi ko nga, ang swerte naman ng mapapangasawa mo. Kasi kaya mong i-apply yung pagmamahal na yon sa ibang tao. Kaya mong i-apply yung pagmamahal na yon sa mapapangasawa mo. Pero ngayon pa lang, parang mali. Parang may iba. At totoo lang, nang nalaman ko yung ginawa mo, na-disappoint ako. Ayokong mahimasok sa relasyon mo. Pero dahil hiningi mo yung payo ko, magpapakatotoo ako sa'yo. Kasi totoong kaibigan ako. At totoong kaibigan yung turing ko sa'yo. Alam mo, may mga babae na mahina, marupok, madaling madurog, madaling masaktan. Walang babae na deserve na maloko. At wala rin babae na deserve na mahalin ka kung ganyan ang gawin mo. Palagi kong sinasabi doon sa mga tropa ko, kung magloloko sila, kung mambababae sila, tapusin muna nila yung relasyon sa kasalukuyan. Tapusin nila sa pinaka-professional na paraan. At least sa una pa lang, tinapos mo na eh. Kung na-fall out ka na, walang ka ng gana, hindi nag-workout yung relationship, at least doon pa lang, tinapos mo na. Wala kang masasaktan kung sakali magkaroon ka ng ibang mahal. Hindi yung hinayaan mo na magmahal ka ng iba, hinayaan mo ng sarili mo na magloko, at yung nagkaalaman na, mas dumoble yung kasalanan mo. Mas dumoble yung sakit na naramdaman ng babae. Mas nadurog, mas nasaktan. Alam mo, sobrang nakaka-disappoint na ngayon nalaman ko na nagloko ka. Pero hindi ba mas nakaka-disappoint na noon nagloko ka pa rin? Kasi kung nagloko ka na noon, tapos nagloko ka ulit ngayon, ibig sabihin, kung nakapanakit ka na noon, pinili mo ulit na makapanakit ngayon. Cheating is a choice. Decision mo yan. Ginawa mo yan. Hindi mo pwedeng itanggi. Kasi paano mo itatanggi kung kayo nagsimula magpadala ng mensahe? Kung ikaw yung unang nag-chat, ikaw yung unang nag-text, ikaw yung unang simulat yung sa pangalawang babae. Sabihin natin na nagkamali ka. Sige, sabihin natin na hindi ka perfecto. Sige. Pero sa pagkakamali na to, sana matuto ka. Sana may matutunan ka. Sana gamitin mo yung pagkakamali na to para mas maging mabuting tao ka sa susunod. Para mas maging mabuting kasintahan ka dun sa babae na mamahalin mo sa susunod. At kung di mo tatanggapin yung mga payo ko, yung mga sinabi ko, okay lang din. Kasi malaya ka ng mga kapili ng kaibigan mo. Pero masasabi ko lang, huwag mo akong itulad sa ibang kaibigan na itotolerate ka. Na kahit nakikita na nilang mali yung ginagawa mo, susuportahan ka, masahanga sila sa'yo. Itutulak ka papapunta dun sa maling gawain na yun. Kasi may mga kaibigan na kapag nalaman na babae ka, naka-first blood ka, na marami kang babae, na may natira kang iba, may mga tropa na tuwan-tuwa sa ganun. Parang pakiramdam yata nila nakakadagdag ng pogi points, nakangas points, o nakakadagdag ng pagkalalaki. Pero nakakasuka. Kasi paano mo magagawang magloko? Habang may isang taong nagtitiwala sa'yo, paano ka magloloko? Habang may isang babae na patuloy na nagmamahal sa'yo, habang ikaw, may iba ka na palang gustong mahalin. Sana pre, noong una palang tinapos mo na eh. Hindi ngayon na nagpatong-patong na yung problema. Sana makita namin yung pagsisisi. O kahit wag mo na ipakita sa amin, pero sana makita ng babae at sinaktan mo na nagsisisi ka na. Sana makita mo rin sa sarili mo at ma-realize mo yung pagsisisi na yun. Kasi at the end of the day, yung sarili mo lang din naman yung kalaban mo. Yung sarili mo, yung nakakaalam kung sino ba yung tunay na naglolo ko. Ikaw ang bahala. Sana lang, magkaroon ka ng maturity pagkatapos ng pagkakamali na to. Pero kung hindi, okay lang din. Ikaw ang bahala. Pero alam mo, gusto kong sabihin sa'yo, kung ako yung magulang ng babae, hindi ko nahayaan yung anak ko na makasama ka. Kasi babae yung anak ko, tapos sinaktan mo. Babae yung anak ko, tapos pinili mong durugin. Hindi ganun, pre. Walang babae na deserve na masaktan. Walang babae na deserve na maloko.